Welcome to Nagalactic City Public Market. Magkano yung gastos lang? Then pinatso ka rin kaya lelang sapa may lipat na eh kaya madapsap pa para may lipat.
Nabingi pa yung gamat ko eh. Medyo ko pa, kahit bakal natin, kahit kang nakadyan. Oo. Tatapang pa yan. Ay, pero, bakit ba yan? Boss, ano yan, boss?